Appstore Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa idungada mo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hiliw niyang produktibo, ya't mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
Dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtatauning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot ang aning maintindihan. Gunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Mga tuwang maray na utupos sa kapos ng mga parantabay kan sa tuyang programa Legally Yours GB. Ino po muna ang sendong makikariba ngunyan na pagkautong ini sa pangaran po ni Pio Fernandez. Edwin Peralta po ang sendong lingkod. Hasta alas 12 kita nin pagkauto. Digdi sa programang ini. Relax lang ka mo dyan. May oras pa para mag-baro-baro, mag-sapna, maggulay, magluto nin panira, putsiro na may salak na mga daon-daon. Tapos salakan mo kay patatas o dyan. Puertio na yan. Gulay na may lada. Pwede na yan sa oras na init, mainit-init. Kaya mag-arara dyan sa luwasan, Mega Force Patrol kung igwaki mga importanteng istorya sa kapalibutan. And of course, katuwang tadigdi sa programming ining Legally Yours GB, si Attorney Giselle Basanta. Dati tayo ning pag-iriba, ngunyan, practicing lawyer na. Baka nagantabay si Attorney Giselle, pwede ka tayo makaapod sa linya ko. Pwede akong linya sa imo. 0949-983-6242. Attorney Giselle, kung nagantabay ka, sa ingon yan, sa ingkang naguli, sa Barangay Gapo, o digdi sa Korsada, o Gugon. 0949-983-6242. Smart tabi yan, Attorney Giselle. Dahil ko na lamang ini na kuro kaampang si Attorney Giselle. Palibasa, busy man sa iyang trabaho. Ari, puro magta busy. Okay na, sige. Yaras na nagtaod-taod kita rin.
pag-ulay-ulay may lamang ang ibang mga legal matters na nangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Sabi na ni Giselle, pareho pala tayo ng favorite, do the hustle. O namatay nino kasubago sulinog, naglinog ba kasubago na feel mo? Iyan, inda kung ano so intensity kay ni yan ang medyo maliyoluyaman sa naso ano kan linog, pero mafe-feel mo man inda sa ibang lugar na medyo makusog-kusog so tama. Isa to ya, garo kita na nayugo-yugo masa nakidiit. De pakipipalawas na abiso so P-box, manungod yan sa linog na yan. I just don't know kung sa inso epicenter ka ito. Baka taod-taod masabutan tadi. Kung nasa ina parte kan Pilipinas, na yugo-yugo. Kan linog. Iyo. Ata na. Sige. Ni Giselle ko, nag-antabi katabi. Yun ito so numero ko tabi. 0949-983-6242. Mag-ulay-ulay lamang kita. Lalo na ining so manungod sa issue sa VFA. Visiting Forces Agreement. So, inot baga, so abrogation ka ito. Binawi ni Presidente Rodrigo Duterte. Dati, abo na ko tanan ni Digong sa VFA. Kan magdigdi so Defense Secretary si Austin, nag-decide si Digong na bawion ito. Tuloy nga ang VFA. In other words, buot sabihon, pwede na naman digdi sa mga tropang Amerikano sa Pilipinas na magkondukta ng mga military exercise, joint military exercise, military presence digdi sa to. Yan ang pwede tang matauanin pag-ururon. Yan, ano? Manungod yan. Ano kayan? Ang epekto sa tuya. Favorable ba sa tuya? Iyan? O dai? Buda uning so pigsasabi kan gobyerno na ngaya sa mga bakunado di pidig pagpaluason sa arong. Tabaka ngaya ka mo mga pigapod na walking spreader, sabi ni Digong. Only those fully vaccinated ang tutugutan na makaluwas sa arong. Yan. Kung alimbawa, bako pa bakunado, sabi kan Malacanang, you have no right to go out. Sabi ka ni nag-text pala,
direct fund mo po ito, not attorney. Nag-yes po ako dahil napapasayaw ako ng duda hassle. Sige sabi. Salamat po. Ayan, una ko si attorney na ito. Pariyo pala ng, narumdo mo kaya ng duda hassle na yan kan mga panahon, mga late 70s and 80s. Ang sayaw kang kato. Yan ang, tingaw ko na. Yan. Ini po na pigsasabi kan gobyerno na lalo na sa Metro Manila na effective August 6 up to 20, NCR will be under ECQ again. Enhanced Community Quarantine. Grabe ang restriction na ipapasunod. So itong taramon ni Digong, sabi bagan ni Digong, may tugon siya sa polis. Pag nakailan niya kamo na nagbabarasay-basay dyan, lalo na itong mga pabakunado, i-anong yan nindo? I-guide nindo pauli sa arong. Paurulion. Paano mo ma-determine na ngaya bako ka pa bakunado? Kaya alimbawa ako, naglakaw-lakaw ako dyan, sinitar ako, uli na ngaya nata, pwede sa nga magluwas sa mga bakunado. Ano ang preba? Sa mga fully vaccinated, may card. Di ka mong pwedeng ipaili mo yan ang digis sa may abaga mo na bakunado nang ako, ngayon ang ebidensya, plaster, So mga fully vaccinated, may card na ito. So, sabi nga ni Commission on Human Rights, pero nga may discrimination sa part na yan. Na araw kayan ang order. Ang sabi ni Digong, pag nag-lockdown, di pwede paluwason ang mga nabakunahan. Yung nga ni pero ang nagkikiradig ang Commission on Human Rights na ngaya, may discrimination ngaya yan. May nag-apot digdi. Ikatabi direct, nabakunahan ka na? Iyon na po. Ma-second dose ako sa Lunes. Sa Lunes po ang second dose ko. First dose, tapos na ako. Na second dose. Bata dyan sa Astrodome mo niyan. Second dose man. Paano? Paano ki mga mapa second dose? Ay, andi ba nga ni gayon, nagkaaratab, kung iba na nakatapos na, mapila ka, Kuya, unfair po sabihin na spreader ang mga day mangki-COVID. Iyo nga nini ang taramon mga ipagngod. Pero, ang taramon ni PNP Chief Guillermo Eliazar, kayon tinugon ni Digong, na ngaya, kaya nakataram si Duterte na paurulion, aralawon pauli sa mga bakunado, ang rason ngaya is to encourage people na magpabakuna.
Yan. Kumbaga, garo may diit na patakot. Nga ni makaluwas ka sa arong mo, magpabakuna ka. Yun ang tara mo ni Eliazar. Yung nga ni an pagtubod me na kaya nakatarama kito si Digong to encourage people na magpabakuna. What if kung abo? Abo magpabakuna. Kaya mo man piring mapirit iyan. There is no law to that effect. Anong violation mo? Kung abo ka magpabakuna. Kaya ko mga tao na abo magpabakuna talaga. Kung anong rason, data easy. Maybe because takot magpabakuna. Or maybe because sa mga nagruluwas sa social media na epekto kan bakuna. Nadakul ngaya nagkagaradan after mabakunahan. Dakul ngaya nagkaigwanin side effect, etc. etc. Kung madara ka man talaga sa mga nagkakabarasa, pwedeng tumubod ka na di ka magpabakuna. So it is your choice, mga ipagngod. It is your choice na muya magpabakuna o abo magpabakuna. Kamutabian makadesisyon ka yan. Bako? Ang akala ko baga, daing prioritan, may diskriminasyon pag ganyan. Dapat hayaan na lang nila ang tao na magkusa. Please clarify po, applicable yan sa lugar na lockdown sa Manila po. Dahil itong pigtaram ni Digong, itong pigtaram ni Digong kan sa iyang kasuran ito, applicable ito nationwide, of course. Nationwide. Sa August 6 pa sana sa Metro Manila, balik enhanced community quarantine tabi sa Metro Manila. Mas maigpit ang restriction. Mas maigpit ang restriction na ipapasunod. That's why, sabi kan ibang mga taga Metro Manila, orulian porsyon sa probinsya. Orulian porsyon ng pahit kayo sa probinsya. Tayo mo 6 to 20, August 6 to 20, dahil iraroan sa Metro Manila. Si iba dyan, ngunya na simana pa sana, madesider na mag-uruli sa probinsya. Mare pa nga sa probinsya ngo na. Tayo man sana nga sa Metro Manila, araw kanina naman ang sistema, gutom na naman iabot ang taligdi. Nakataram na ugaring sa gobyerno, na dayan ng pirak, na pang-ayuda. Masarain. Ano daw na sistema yan? Alas 11:35 po ang oras sa Radyo DZGB. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto. Ibang ginto. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Pharex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ako po si Jen Arena, Kanamaslaw, Legazpi City. Sarong beneficiary kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog-ilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Responsive Division sa Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? Praise God talaga. Kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga Ay, hindi, blurred na po. Blurred na? O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakakita ka na in just 1 month. Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pag-serve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Susaro akong aking, nag-encourage sa kuya na magpa-check up dito sa Nels Wellness. Nagpa-ayis pa nga ako for several weeks. Nahali na po, so
sakuyang katarata, buda sa sakuyang glaucoma. Dahil po sa pagpaayos ako dito sa men's wellness. Mga kaibigan, ang Means Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhinang sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manahotin. It's the day, best cafe inumin. Best cafe is the day. Best cafe. Sa umaga. Best cafe. Ang pinapasustansya. Best cafe. Hindi ko na kasama. Best cafe. Best cafe. Ang sa umaga. Best cafe. Ang pinapasustansya. Best cafe. Hindi ko na kasama. Best cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Gobion, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Gobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naili mo na yan. Binigla mo naman ako. Di mo lang ako pinabihan naman Mr. Ronald Baldo. Yun na po ang sa kuyang katuwang sa pag-asinso. Ronald Baldo. Okay. Kasi bago pala, sabi ko na nga bago mag-alas 11, naglinog. 10:58. And magnitude is 3.1. And location kayo niyo sa Tigahon, Camarines Sur. Iyo po. Ang intensity, digdi sa tuya, sa Daraga, intensity 3. Sa Legazpi, intensity 2. Iyo po. Iyo yan. Medyo nayugo-yugo man kita baga. Kasubago. Okay. Sige, so diretso na pa kita kan sa tuyang mga pag-restorya. By the way, good morning po lang tabi kay SK Chairman Jordan Alpaharo kan Barangay Bigaa. Nakaantabay sa tuya ngunyan. Nakaantabay sa tuya si Mr. Jordan Alpaharo. Yan. Good morning sa imo tabi. Jordan Alpaharo. Gusto naman sana ang pagtabang kay ni. Yan. Ayos man ang kahit kay ni. Sabi nga ni ka mga nagkakadarangog ko dyan sa luwas. Na ngaya, dapat ngaya, mga aki-aki naman, ang tawan takitsansa. Nag-post nga ni si amigong
Melo Acuña, na sa iba ngayang mga broadcasting company, baraguan na ang mga newscaster sa sports, sa weather, sa iba pa. New breed of journalist. Yaon ang unyan. Tanga na nga mataon mang kibreak ini mga baguhan. Sabi ko nga ni kay Mr. Melo Acuña, dati mamagandig di sa tuya. So, tama niya ko. Tawang, give them a break. Ini mga aki-aki pa. To show their skills and talents. In like manner, sa pagservice sa banwa, tawan tamang ki-chance yung mga aki-aki pa. Mga pig-apod na young blood. Sa may mga mariman na nakaisipan. Ito mga aki-aki pa nga ni. So, nag-ururun nga ni digdi sa tuya, kapalibutan ta. Isa digdi sa tuya, sa albay, ang mga aki-aki pa, na yaon sa serbisyo publiko. Dakol mong baga. Dahil man ang ahulugan, na sa mga araloy na dyan, aralio na, dahil man ang ahulugan. Pero, ini mga aki-aki pa, give them a chance to serve the people. Iyan marolos mo niyan. Kaya baga, maili mo niyan, digli sa tuya, mga aki-aki pa ang nagsiserbe. Kahit sana, okay, yan. Maringani yan na sabi nga na kayo, so mga hobines, mga hobin pa, iyo man an matawan taki-break. Yan, ano, SK-chair, ano ang pahit? Ano ang pahit? Oh, okay baga. Yan. Sige man ang libot-libot na kainin ni Jordan. Kung sa man nakaka parabad. Ako, kumusta man ay an pag-appreciate sa imo? Okay man nga ya? Kid baga, aki man baga. Di baga kid. Oo. Kahit siya na, Noy. Kahit siya na. Ayun na yan. Tara pa man siya na edad ka ni Jordan. Dahil pa ini 30. Aki pa baga. Guma ako nagkadarangog dyan ng mga aki-aki pa. Namuyaman magserbe sa banwa. Sige, pahit siya na ka mo. Pako? Eh, mabaga kami napugol. Kahit siya na ta. Sabi nga ni kaya, madagog taman ang boses kan mga kaakian, kan mga hobines. Kung ano ang sino magigibo. Pako? Sabi digdi, maugma dahil pisto naman kita sa serbisyo publiko. Diyan ako sa nahubog sa DZGB. TY Carabos, Glenn, BP Hen, asin sa Gabos. Yan. Sige. Pahit baga. Para, inda, sen ka, kung baga, sen ka malinya, dispis na sana nga yan. Dispis na. Okay? Sige. Salamat tabi, Jordan, sa pag-antabay. Digdi sa radyo DZGB. Di mo talaga malilingawan. Ining DZGB. Dalang digdi ka nagpuon. Digdi ka nagpuon. Ako, makakaistorya kung paano ka nagpuon.
Okay, sige. Salamat tabi sa pag-antabay. Okay? Sige. Dapat may programa ka man. Ano ni? Ika na angkor, itong nakakasabot sa filosofiya mo na sa hiling ko, dakol mapartisipar man. Bisa na po. Oh. Ano ni? Oh, no. Okay. Nyata po di dako bakunahan sa mga balaw-bagaw dyan sa tinampo ng mga kulang-kulang sa isip. Sina po ang wide spreader. So may mga diferensya. Difícil yan basta anuhan mo. Baka madiskwido. Nyata po di dakop, ayon, ang mga balaw-bagaw. Direk, makandidato man po si Miss Uy. Isa ini. Pakuarog sa iba dyan na trying hard maging intellectual. Ano ang tatakbuhan ni Jordan na ma-apply akong campaign manager niya? Nyata Derek, ang tatakbuhan ni Jordan sa Legazpi, taga Legazpi baga si Jordan? Taga dyan sa Bigaa. Yan. May siyenta yan pag oras na. Sa Oktubre, may siyenta yan. Yo? Aram mo, sir, ang pipairal ni Duterte, kapatalan, mapadakop siya, kanday pa nabakunahan, hain ang bakuna niya. Siga ang tabil niya, na daing on konsulta sa sadiri niya. Iyan. Nagpabakuna naman baga si Digong. Para ito, ang binakuna sa iya, Sinopharm. Bako man Sinovac. Sinopharm. So sabi ka itong inismagol, iyo man itinudok naman sa PSG. Sinopharm bagaan itinudok kay Rodrigo Roa Duterte. Ayo? Okay? So, sabi nga ni kayan, inimana na sa order na ini na darokopon sa mga, bako man dakop, iantabay pa uli sa mga bako pabakonado. Antaramon, sa mga bakonado sa na magruluas. Is it right? Na sa mga bakonado sa no? So, mga bakonado dahil pwede. What if kung may kaipuan ka man? Violation man nasa diretsyo mo. Kamili di ka pa nagbakuna? Nata? Do we have sufficient supply of vaccine? Kulang mang baga. Kulang pa baga ang supply tadigdi. Maya mo siya ibang magpabakuna, wala mang kibakuna. Ibaga yan. So, dapat baka masan ito ni Digong? Mga panakot man sa na ito? Tangan, obligar. Dahil man kilay. Dahil man kilay na nagsasabi na magpabakuna kita ka, boss. It is your right. It is your choice. Ika, Tay Baldo, nagpabakuna ka na? No. Pabakuna ka na tumaram ka na. Nagduduwa pa si Tay Baldo magpabakuna. Nagpipili pa siya. Kung arin nga sumaray na bakuna. Mayamong so, ano nga rin niyo? Yan ang Sinugak. Ano niya kung Sinugak? Sinugak kung ngayon. Ano nga yung tinulok sa imo? Ano nga yung brand? Sinugak.
Nangyayari sa... Okay, aparam na tabi kita. Salamat po, kansendong pagantabay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950